Hello po mga kakunyang, gagawa po ngayon po maglalagay tayo ng asukal sa dalawa lang po nilagay ko kasi matamis yung mangga, and then ilagay po natin itong yogurt. Ubos na po natin to kasi maliit lang naman siya. Ngayon maglagay tayo ng gatas. Okay na po ang ating mango shake. Maglalagay na po tayo ng grass jelly. Since ako lang ang mahilig sa grass jelly, maglalagay lang ako sa isang baso. Yan.
grass jelly.